Samantala, Idol, ipinamahagi po sa San Carlos City ang mahigit 300,000 na tabletas ng iron supplements sa mga babaeng mag-aaral mula grade 7 hanggang grade 12 sa lahat ng mga pampublikong high school bilang hakbang upang makatulong sa pag-iwas sa sakit na anemia. Batay sa datos ng City Health Office, umabot na sa kabuuang 365,360 na tabletas ng ferrous sulfate na may folic acid ang naipamahagi. Layunin ng programa na tugunan ang iron deficiency na maaring makaapekto sa kalusugan, antas ng enerhiya at pagganap ng mga mag-aaral sa paaralan. Ayon sa CHO, sapat ang naipamahaging iron supplements para sa tinatayang 20 na linggong paggamit. Nakapaloob din sa plano ng lokal na pamahalaan ang karagdagang pamamahagi upang matiyak ang tuloy-tuloy o a year-round supplementation program para sa mga benepisyaryo. Giit ng lokal na pamahalaan, mahalagang matutukan ang kalusugan ng kabataan upang maiwasan ang mga karamdaman na maaaring makaapekto sa kanilang pag-aaral at pang-araw-araw na gawain. IFM News. IFM News. IFM News.